Lamig. Ayoko sumama dyan sa labas. Sobra lamig. Eh, Mami! Mami! video. Mami! Dami. Mamumula na ilong mo dyan. Ano, Oh. tara na, pasok na, try mo. Try mo nga ipasok ito. Go inside na. Tara na dito. Ayaw. Tara na dito. Ito na. Ayaw. Doon mo sila silipin sa ano masasana. Ha? Ano ka lang bigay? Yee! Papalang natin pa sila. Puno ng yelo. Puro yelo. Ayun, nagawa na kayo ng ano. Gawa ka so Gawa ka ng slide, tabi ka dyan. Dito kayo, dito. Tabi kayo. Nagawa ko slide. Tara na, go inside na. Si ate, nandito. Mami! Ito lang nakatayo. Ayaw na wala umano. Baka Hindi nilalag. malabas yung kamay niya eh. Mami, Nam! Nam! Ayaw ni mama na. Oh, yee! Oh, lamig ba namin? Lamig! I-slide ka, i-slide. Slide ka dito na. You wanna slide? Oh, i-slide daw siya, oh. Kapal ng yelo, oh. Grabe. Hindi ako makalabas sa sobrang lamig. Hindi malamig ma pag naka-jacket ka. Slide! Slide! Whee! O, si mama naman, si mama. Na, malis ka na dyan. Hindi ka makaalis, no? O, tayo. Ayan, ma-picture muna. Mami! Tignan mo si mama, look at mama. Whee! Ganun lang. Ganun lang. Doon ka kay mama, picture ko kayo, bilis. Tara, dali. Nam, go with mama. Doon ka kay mama. Tara, yun na, dali picture tayo. Yun na, picture kayo with mama. Slide pa. Picture muna. Slide na naman daw. Picture muna kayo, te. Te, look at mommy. Yun na. Look at mommy. Yee! O, bilis, doon ka kay mama. Ma, harap kayo dito ni Nami. Maharap kayo dito ni Nam. Ayan. Higa mo siya para yung sa batis niya, hindi bumaba. Ayan, 1, 2, 3. Kamukha mo si Tito Rolly. si Tito Rolly ba to? Hindi, yan. Alay ko. Kapal mo si Tito Rolly. Ayan na, excited na mag-slide. Uy, may ano, ma. Higa mo siya. Higa mo. Higa ka na, higa. Ayan. Oh. Bad. Tulak mo. Oh. Mas mahaba pa isigaw kaysa sa ano eh. Hindi ka tayo. Nam, may sipon. Nam, sipon mo. Tara, pasok na tayo. Tara na. Mama? Si mama naman? Tara, pasok na tayo. Tara na. Stop na. No more. Okay lang yun. Sipon ka. You don't wanna go inside? You don't wanna go inside, Nam? Oy, saan ka pupunta? Uy, maglalayas na. Pinapapasok daw sa loob. Saan ka punta? Oh. Oh, saan ka punta, Nam?
Walk, walk. Model, model. Paano mag-model sa snow? Paano mag-model sa snow, Yuna? Baka hanginin kayo. Ikaw mo siya po. This na, walking on the snow. Oh, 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 oh. Chuk, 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 chuk. Oh, ma, nagmo-model sa snow, oh. Oh, dad, nagmo-model. Oh, ito isa, paano model? Oh, with sipon. Ay, hindi na yung slide. Oh, slide ka pa, Nam. Nakulang. Ay, it's okay, it's okay. Tayo. Tayo. Oh, akyat. Hawak ka, baby. Masusubsob yan. Tulungan mo siyang humawak sa ano. Hawak ka sa ano. Yan. Tingnan ka si daddy. Cover mo si dad. Go. Iga. Wee! Ito, di ba natakot, no? Kahit paigay mo. Pa? Mananawa ka pa-slide niyan. May dito sa slide, eh. Wee! Sarap ba, Nam? Is it fun? Is it fun, Nami? Pa? Pinagod mo si Mama. Papasok na Galit. tayo, tara. Papasok na. Tara. Papasok na. Tulog na si Nami. Tulog. Kala niya slide. Lambot, oh. Ay, gusto yata mag-snow angel, di ba? Gusto yata mag-snow angel. Ay, doon si Mama, oh. Sundan mo si Mama. Hey! Ala! Baka tayo. Hoy, hindi mo yan ako. Oh. Tapos higa kayo ni Mama. Higa kayo. Oh, higa kayo ni Mama. Oh, higa kayo, higa. Oh, go to Mama. Kala mo makakadaan ka. Ba? Dito, Nam. Dito. Doon, punta ka. Go to Mama. Saan ka dadaan? O, sige. Bilis. Ayan, snow angel, te. Ganun ni kamay mo. Sige pa, taasan mo yung kamay mo. Ayan. Kayo rin yung snow. Ayan. Ayan, angel. Look, te, tayo ka. Ayan na, may angel na. Tayo ka. Ay, wag mo sirain. Sinira mo yung snow angel ni Yuna. Ayun na si daddy. Ayun, big! Giant angel! Baon mo yung ulo mo? Hindi kita yung ulo. Baon mo yung ulo mo? Baon mo yung ulo mo? Nalalasaan ko yata yung sipon ko. Ayan, yan! Look! Parang ka si Mami. Patingin. Sabi kayo na. Ay, ay, tinapakan mo yung snow angel ni Daddy. Is that an angel? Oh, yeah! Elephant! Angel! A big angel! Masabi yung loob mo. Big! Bakit? Ayan, oh. Oh! Higa mo sinabi sa snow. Babe. Sige nga, dito sa makapal. Ha? Gusto lang niya slide. Wee! Higa! Ay, nag-slide. Nag-slide, oh. Yay! Pa? Oh, sige, slide ka ulit, oh. Ano isa pa? Ginawa mong slide yan, ha? Hoy, tayo, layo muna. Oh. Slide. Wee! Wee! Ayun, ang laki niya na, ball. Ball ng snow. Oh, tayo. Tayo, Nam. Ay, sabi ni Nani ah. Oh.
ka na dyang statue. O Nam, paano kalakad ka? Nakaharap doon sa hangin eh. Oo nga, nakaharap sa hangin. Ba't nakatalikod ka lang ito yung hangin pag ganun eh, no? Nam, slide. Ayun o, ganun o. Ganyan. Gapak ka, gapak. O nanay, tara dito. O nanay. Ito pala yun. Gusto nga pumunta sa ate niya. O, punta ka kay ate. Gapak, gapak. Swim, swim. Swim ka, swim. Ay, gumagawa na si mama ng ng snowman. O, help ka kay mama. Yun, mama's building a snowman. Gusto ko pumunta doon, ayaw mo naman maglakad. Ay, mama, help mo si mama. Magawa na siya ng bundok karayan. Bundok pala yung ginagawa. What is that, mama? Ayan, dyan, mababa. Sige, punta ka na. Walk like a penguin si Nami. Biglang lumakas yung hangin. Tatalikod. Masakay. Opo. Ah. Yay! Bye-bye, ate! Tonto! Boy ka! Kapay ka! Tayo! Baka snow angel na! Sundan mo si ate! Hindi yung sled, babe. Kunin mo. Nakakainis to. Saan ba yun? Nasaan ba? Kukunin ko. O sige, ako kukuha. Lagyan ko na, ha? Yung sled, yung sasakyan, parang Ako. Sa garahe eh. Ay, di mo si Nami. Habulin mo. O, pagbalik ni ate, ikaw naman. Tignan mo. Babalik mo na, babe. Sasakay naman daw sa isa. Ay, iniwan. Kawawa. Ay, bird. Ang dami ng bird. Ha? Ang dami. Bilangin mo. Oh. Tawagin mo. Sabihin mo kay ate. Sabihin mo, te. Bird. Oh no. Nawala na. Good na, napagod. Bye. Sit there si ate. Si ate. Bye. Pagod ako. Napagod ka sa akin kasi mabigat ako eh. Bye! Bye ka na! Bye! Bye! Mabibisyo. Kahit walang sled. Improvising. Improvising. Whee! O, tama na. O, tama na. Tama na. Te, tabi daw kayo. Mabibisyo. Ayan, mga mabibisyo. Sarap ba? Ha? Ay, nahihirapan yata si ate. Nahihirapan. Alis na dyan. Kapunta namin. Tayo na. Ayan. Tayo na. Gusto mo pa? Ayaw umalis. Alam na, ayos. Ayos na. Urong ka. Move back. Baba. Tara na. Aiga na. Sarap buhay ka dyan, Nam. Nam, sarap buhay mo. Tara na, pasok na. Pasok na. Okay, enough na. Woo!
Okay, doon ka na kay Dad. Ayan na si Daddy. Ayan na si Daddy. Te, tara dito. Ayan na si Daddy. Te, dito ka. Yun na. Oh, Dad, ayan na. Ipasok mo na yan sa loob. Ayan na. Doon ka na kay Daddy. Tulog na, tulog na. Pasok mo daw. Papasok na. Okay. Pasok na, pasok na. Tapos na yung winter. Tara, napasok na tayo. Malamig na. Kanina ayaw mo pa. O, dyan ka lang. Nahanap niya ng pwesto na ano kung Gusto mo kuha ka pang unan? Gusto mo kuha ka pang unan, Nam? ayaw na Ayaw. Kana. Oh. Doon sa may tapak ni ate. Dun, ayan, doon sa may nakalubog. Doon ka dumaan. Go. Yeah. You can do it, Mami. You can do it. Yeah. Go. Dito. Sa dinaanan ni ate. Dad. Go. Doon. Papunta kay ate. Wah. La. Oh, no. Yeah. Hirap. Hirap ba, Nam? Ha? Oh.